Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa ating program, Patnubay sa Kalusugan. Ako po si Ma'am Rose. Napapakinggan niyo po ako araw-araw, Monday hanggang Biyernes, 7:30 to 8 ng umaga sa DWBL 1242 kHz. Bisitahin niyo po ako sa Patnubay sa Kalusugan page sa Facebook. Ugaliin niyong i-like yon. Kung meron kayong concern about your health, meron kayong personal problem, nais nyong ipatalakay sa akin, mag-message lang po kayo doon. Ngayon, yung mga kasalukuyan po na nanonood sa akin sa Facebook, ugaliin yung i-like at saka i-share yung napapanood nyo para makinabang yung mga kaibigan nyo. Kaya po sa aking YouTube channel, sa aking, hanapin nyo po sa yung Rose Alfonso. Ugaliin nyo pong i-click yung subscribe para po inyong mapakinggan, ma-review lahat yung mga series ng aking lecture. Tawagin niyo po akong Ma'am Rose, isa po akong health educator, member ng Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas mula pa noong 1985. Bilang isang health educator, ako'y gumugol ng 2 taon sa pre-nursing program sa Philippine Union College. Pinag-aralan ko yung different parts of the body, pati yung kanilang function. Nagtapos ako ng Bachelor of Science in Education. Nagpatuloy ako mag-aral ng Alternative Medicine sa San Diego, California at Public Health Course kay Dr. Salamante. Nakatanggap ako ng Certificate of Alternative Care sa Palm Springs, California and Total Health Care sa Weimar Institute, Sacramento, California. At tinuturo ko po ay maiwasan natin ang malalang karamdaman. Bibigay ko yun ng basic treatment kung paano natin alagaan ang mga pasyente natin sa bahay. Subalit, ito po ang aking tagubilin sa inyo. Anumang sakit meron kayo, iwasan natin ang self-medication. Mas maganda, magpakonsulta kayo sa inyong mga doktor at para malaman nyo kung paano nyo iingatan ang ating sarili. Ano ho? Ngayon ang ating topic ay solusyon sa hika o asma. Ang sintomas po ng hika ay hirap kang huminga. Meron kang kasamang ubo at parang ang pag humuhuni. Meron kang wheezing sound. Ang sanhi po ng hika ay pamamaga o pagiging sensitibo ng mga maliliit na daanan ng hangin sa ating baga. Ang tawag po doon ay lung bronchioles, ito yung maliliit na tubo. Kapag inaatake ka ng hika, dumadami ang plema sa baga at kumikipot ang daanan ng hangin. Kaya naghahabol ng hininga ang pasyente. Walang permanenteng gamot o walang permanenteng gamutan sa hika. Ito'y paulit-ulit. Ngunit kung babaguhin mo yung lifestyle mo, pwedeng mabawasan ng atake ng hika ng 50%. Ito ang dapat mong gawin. May allergy ba sa paligid nyo? May allergy ba? 80% ng mga hinihika ay dahil po sa allergy. Pag-isipan nyo kung ano yung ginawa nyo bago kayo inatake ng hika. Napagod ka ba? Nainitan ka ba? O nakasinghot ka ba ng mabahong bagay? Isulat mo sa isang diary, umiwas sa mga bagay na nagpapa-atake ng hika mo. Ang allergy ba sa pagkain? Kasi iba-iba allergy ng tao. Hindi kasing dalas ng allergy sa pagkain, mga 80% lang, pero nangyayari din ito. Mag-ingat sa mga food preservative, food coloring, sitirya, sa alak, mani, seafood, itlog, manok at iba pa. Hanapin kung saan ka na may allergy at umiwas ka dito. Mag-ingat ka rin sa gamot. May mga taong may allergy sa mga gamot tulad ng aspirin, penicillin at gamot sa kirot. Ano ba, may rayuma ka, may hika ka. Yung gamot mo sa rayuma, maaring yung aspirin din, magpenicillin, pwedeng mag-cause ito ng atake mo. Yung paracetamol, ligtas sa'yo yun. Alam mo yung supplement na omega-3 fatty acid, nare-reduce ang production ng antibodies at pwedeng mag-cause ng allergic reaction and asthma symptoms, no? Umusulta muna kayo sa doktor bago kayong uminom ng gamot o kahit anong uri ng supplement. Sabi mo, okay po buo sa akin itong fish oil na to. Tanong nyo muna din, ano? Umiwas ka sa pollen, yung pagdating ng tag-init, Marso hanggang June, no? O July. Naglalabas ang maraming pollen galing sa mga puno at damuhan, so magsuot kayo ng face mask
marami kasing pollen sa umaga, kaya iwasan nyo muna yon. Kapag taglamig, minsan nagkakaamag o fungus ang banyo. Lagi itong basa. Kaya tuyuin mo muna mabuti ang banyo pagkatapos ng maligo. Panatilihing malinis ang banyo para maiwasan ang higa. Kung pwede, alisin din yung mga carpet or rug dahil nagpapabilis ito ng kapitan ng alikabok. Umiwas sa alagang hayop. Paligo ng alagang aso bawat linggo. Kung pwede, huwag kang mag-alaga ng hayop sa bahay dahil nakakahiga ang maliit na balahibo na nalalanghap mo. Buksan mo ang bintana sa kusina. Ang matinding amoy ng pagkain ay pwedeng pag-umpisahan ng higa. Nakakairita yung usok at amoy ng nilulutong sibuyas, bawat at pritong pagkain. Maglagay ng exhaust fan o magluto sa labas na lang ng bahay. Kaya ngayon, ang isa rin pong dahilan po ng higa, yung acid reflux. Ito'y common sa mga pasyenteng may higa. Yung inihika ka pagka po yung lower esophageal sphincter, yung lower esophageal sphincter, ito po yung bundle of muscle. Doon sa doon sa dulo ng ating esophagus, di ba? Ninunguya mo yung pagkain sa bibig, tapos lulunukin mo yan, dadaan, yun ang esophagus. Ito yung tubo, daanan ng pagkain na nilunok natin, tapos dudugtong yan sa stomach natin. Pagka yung dugtungan, pagitan ng ating lower esophageal sphincter, nakakonect, magkakasalubong sila ng tiyan. Pag pumasok ang pagkain doon sa ating tiyan, automatic yung lower esophageal sphincter ay magsasara para ma-prevent yung acid at stomach content na mag-travel backward from the stomach. Pag ang lower esophageal muscle, ito po hindi ito voluntary control. Pag ito po ay nakabuka, maaring sa katagalan ng panahon humihina, para yung garter ng panty lumuwag. And dahil din sa mga asthma medication, itong theophylline, ito yung nagwo-worsen ng acid reflux. Kaya yung acid reflux din naman, nagkukos ng asthma attack at naiirita yung daanan ng hininga at saka yung baga mo. So pag itong ginawa mo, kumain ka sa gabi, ang pinakahuling kain mo sa gabi, alas 6. Huwag ka agad hihiga pagkatapos mong kumain. Hayaan mo muna ang matunaw at magiling yung pagkain mo. Tapos noon, 2 hours after meal, inom ka ng 3 activated charcoal. Meron po tayong 3 activated charcoal. Inom ka nito para yung acid mo ay ma-prevent kasi nagkukos ng asthma attack yun. Tapos ang gawin mo pagka nakahiga ka na, maglagay ka ng hot compress sa sikmura. After mga 20 minutes, alisin mo na yung hot compress. Kumuha ka ng ating lavender oil, ilagay mo sa palad mo, imassage mo doon sa may gitna ng sikmura mo, imassage mo pababa hanggang doon sa may pusod mo. Yan, itulak mo. Tapos huwag kang hihigang pakanan, hihiga ka lagi pakaliwa. Tapos pag nakahiga kang pakaliwa, ang gawin mo, ibaluktot mo yung tuhod mo. Pag baluktot ng tuhod mo, yung sakong mo, idampi mo dun sa may likod mo. Para sa ganon, mapigilan mo yung pag-akyat ng asido papunta dun sa iyong sikmura. Tapos humihinga ka ng malalim. Mag-unang ka ng mataas, no? Huwag kang mag-uuna ng mababa. Itaas mo yung unan mo, nakasupport pati dito sa may balikat mo, nakaganon ka, para yung acid hindi bababa. Yan ang dapat mong gawin, ha? Yung warm water ay maganda sa higa. Ang gawin mo sa umaga, yung warm water, inom ka muna ng 3 basong warm water, tasinga ka ng malalim, inhale, exhale. After that, after mga 20 minutes na uminom ka ng hot water, yung isang basong tubig na maligamgam, magpiga ka ng 3 kalamansi, maglagay ka ng isang kutsara ng honey, at saka magdikdik ka ng isang maliit na bawang. I-mix mo, ito po ay nakakatulong, no, para yung ma-reduce yung inflammation of the bronchial tube. Kasi yung hika, namamaga yung maliliit na tubo ng iyong baga para mabawasan yung pamamaga nun
no, para hindi ka mahirapan, inuulit ko, isang basong tubig na maligamgam, lagyan mo ng tatlong kalamansi, pigain mo, isang kutsara ng honey, magdikdik ka ng isang maliit na bawang, ihalo mo, hayaan mong lumamig, tapos inumin mo. Gawin mo yan, ito'y makakatulong sa iyo. Ang apple din, ang mansanas, nagpe-prevent ito ng paghuni sa mga bata. Siyempre, hindi kaya ng bata yung bawang, eh, di ba? Yung pure na pineapple, hindi po yung nabibili yung ano, ready-made. Meron kayong juicer. I-juice nyo yon, yung apple na yon, pwede yung ipainom sa bata. O kaya, bago siya, yung steam inhalation. Dito po sa ating aklat ng Healing Wonders of Water, yung steam inhalation, yung kumukulong tubig, palanghap nyo sa kanya. No? Palanghap nyo sa kanya. Kasi yung, ang sabi po dito sa aklat ng ano, ng dito, yung steam, yung kumukulong tubig, palanghap mo para malusin yung uhog. Ito'y meron therapeutic relief sa pamamaga ng maliliit na baga. Kasi yung vaporizer, nililiquify niya, binudurog yung mga plemang malapot, no? Kaya kung meron breathing problem dahil sa sipon at allergy, para you feel better sa viral conditions, sa mga mehika, ito po ay yung mga pagsara ng ating bronchial tube para dumaloy ang hangin, makalanghap ka, maiwasan yung irritation, yung steam inhalation. Basta ang gawin nyo lang, yung kumukulong tubig, no, yung kumukulong tubig, lalanghapin nyo po. Malaking tulong ito na magagawa. Ayan, ito, sa ating aklat. Maganda po, meron kayong ganito sa matatanda, tapos sa mga baby, na daladala niya yung bata, karga-karga ninyo, steam ninyo. Malaking tulong po ito, itong aklat na ito. Sa Thursday, alauna hanggang alas 4, punta kayo sa Lagman Building, 3rd floor, room 315. Ang pagpunta po sa Lagman Building, sakay kayo ng LRT. Baba kayo ng Blumentritt LRT Station. Pagbaba nyo, meron kayo makikitang sa kanto, Lagman Building. Sa ibaba, 7-Eleven. Akyat kayo sa 3rd floor, tuturuan ko kayo kung paano yung mga hika, yung mga nahahapo, napapagod, mga matataba para hindi magka-diabetic. Ano po ang nagagawa po ng water therapy? Yung steam bath, nakakatulong para matunaw yung mga taba nyo, no? At saka isa pa, sa mga may hinihika, ibabad nyo yung paa nyo sa mainit na tubig. Yung pagbababad ng paa sa mainit na tubig, ito po lahat ano ay nakakatulong para mabaklas yung plema ninyo, mabawasan yung gamot na iniinom nyo. Kasama ng mga gamot na nireseta ng doktor, samahan nyo ng home treatment para hindi po mahirapan yung, huwag yung lutuin sa gamot. Samahan nyo ng natural, yung home treatment, no? Tapos nun, baba dito, mga hayaan yung pawisan. Maglagay ka ng malamig na tuwalya sa ulo. Kaya pwedeng steam, pwedeng hot foot bath. Siyempre yung mga bata, huwag yung pabayaan lumamig ang paa ng mga bata. Kasi pag nalamigan ang paa mo, hihikain ka. Kaya karamihan na may hika, malamig ang kanilang mga paa, no? Merong malamig sa ulo. Eto pa, yung kasing ano, asin, kumuha ka ng kakurot na asin. Ilagay mo sa gitna ng dila mo, tapos uminom ka ng 2 basong tubig na maligamgam. Kasi nga po, proven ito, mayroong health benefit yung salt. Yung salt, nakakabaklas ito ng plema. Yung, di ba, pagka yung plema mo, maalat. So, yung maalat na tubig, nakakatulong para mabaklas yung plema. Damihan po yung tubig na iinom. Alam mo, lagi kong sinasabi yung ano, mineral water, yung ating mineral water galing sa ating Kangen machine. Ito po pala, 750. Mabibili nyo ito bukas sa Lagman Building. Ito po Kangen machine na to. Ito yung nagpuproduce ito ng alkaline water. Alam mo, ito yung superior sa lahat ng yung bang alkaline water.
Kasi nga po yung asthmatic, nasabi ko, increase mo yung salt intake niya para ma-break yung mga mucus na kabara sa baga para dumala yung hangin. Ngayon, tulad na sabi ko, ang asthma, ito ay allergic diseases, resulta ng immune system defense of the body, automatically, meron silang wrong guide. Nagki-create sila ng antibodies, panlaban dito. Akala mo, yung manok ay mikrobyo. So, pag yung immune system mo sasalakay, ay, mali yung kanilang perception. So, yung ating immune system, sila mismo ang nagkukos ito ng kaya autoimmune disease, ang asthma. Kaya, kailangan ito, pagka ganon, allergic reaction, tubig ang iinumin mo. Kaya, alam nyo, yung mga Japanese doctor, sinabi nila na ang cause ng asthma, ito'y acidic condition. Tapos, yung immune system mo ay hindi nagpa-function siya ng mabuti. Kaya, ang treatment ng asthma, ito, alkaline water, yung meron kayo ng alkaline water, alam mo bakit ang asthma ang binibigay sa kanila? Ano, alam mo kapag may hika ka, automatic magre-response ang katawan mo, yung immune system mo, maglalabas siya ng histamine. Itong histamine na to, ito ang magko-cause ng ano ng asthma attack mo. Kasi po yung histamine, ito yung nire-release ng cellular ng ating katawan in response to injury or allergy, nagko-cause ito ng inflammatory reaction. Nagkakaroon ng contraction ng mga smooth muscle at dilation ng mga capillaries. So, kaya gumagano ng paghinga mo dahil po dun sa histamine na pinroduce ng ating immune system. Ngayon, anong magagawa ng tubig doon? Kasi po yung tubig na iniinom mo, pinapanatili niyang basa yung baga mo para mag-function na mabuti. Every time na humihinga, in and out, pasok ang hangin sa ilong, labas sa bibig, nawawalan ka ng tubig. Pag wala kang sapat na tubig na naiinom, natatanggal sa baga mo kasi in and out yung hininga mo, di ba? Kaya ngayon, pagka natuyuan ka, yung histamine na pinuproduce ng katawan reaction niya sa allergy, magko-constrict ang tubo ng baga. Mag-i-increase ang mucus production mo. Kaya yung constriction ng bronchial tube, dahil wala kang enough water, pagka matutuyuan ka, lalong nagiging active yung paglabas mo ng histamine, lalo kang hihikain. Kaya pag umiinom kayo ng sapat na tubig, itong ating tinatag nating alkaline ionized water, yung pamamaga sa baga ay nare-relieve kaysa dun sa bottled water or tap water na iinumin mo. Kasi po yung tubig sa Kangen machine, nagmamagnetize. Meron po silang nanyo-neutralize yung acidity ng ating katawan, nag-cause ng asthma attack. Kasi yung water na lumalabas sa Kangen machine, ito'y microclustered. Ito'y lumiliit yung molecule ng tubig, kaya nakakapasok sa cellular ng ating katawan. Kaya pag nag-increase yung water intake mo, na meron kang alkaline water, nare-reduce yung histamine level. Kasi pag tumaas ang histamine level sa katawan, grabe yung atake mo sa hika. So to prevent that, inom ka ng tubig. Pag uminom ka ng tubig, hindi ka dehydrated, bababa ang histamine level mo. Kaya sabi, yung mga mucus, yung mga uhog, nag-build up sa baga mo, nagkukos ng pamumulikat or spasm, kaya yung bronchial tube mo magsisimula na silang magbara. So, pag uminom ka ng tubig, magbubukas yon. Kaya magiging normal ulit ang inyong paghinga. Kaya yung Kangen water is the best. Mas maganda po, makabili kayo, may pera, kung meron kayong pera, pambili nitong machine na to, mas maganda. Pwede nyo kung i-message kung nais po ninyo magkaroon ng machine na to. Alam mo yung ating brain at nervous system, na be-benefit sila sa paliligo. Alam mo kapag ka naliligo ka sa umaga, kahit anong klase ng sakit, ano man ang pasyente meron tayo, pagka naliligo ka ng maligamgam na tubig, lalo na kung meron kang shower, nare-reduce ang pain at inflammation, nakakalmante ang nervous system. Nare-reduce yung level ng stress at anxiety sa katawan, nag-i-improve ng iyong mood, no? Kaya sa pag-aalaga sa pasyente, huwag yung pabayaang bumaho. Ang pag-aalaga sa pasyente, paliguan sila araw-araw,
para sa ganon ay gumanda ang kanilang pakiramdam, no? Kasi po ang tubig, ang sabi nga, nare-reduce yung pain, yung inflammation, nakakalmante ang nervous system, nare-reduce ang level ng stress, ng anxiety sa katawan, nag-i-improve yung kanilang mood. Anong dahilan? Kasi yung warm water, nag-i-increase yung level ng serotonin. Yung serotonin, ito yung chemical pinuproduce ng ating utak, associated dito ng happiness and well-being. Kasi yung mga pasyenteng naalagaan, lumalakas ang kanilang immune system. Pag ang pasyenteng may sakit, feel niya na napipilitan ka lang mag-alaga. Yung pag-aalaga mo ay walang tender, loving touch. Yung naiinis ka, pinapagalitan mo siya, lalo siyang hindi gagaling. Yung massage po sa mga mehika, napakaganda. Pindutin mo yung gitna ng talampakan. Alimbawa, ito yung talampakan doon sa ilalim ng mga, yung pinaka-base ng mga daliri sa paa. Ito yung talampakan mo sa ilalim ng yung mga hugpungan ng mga daliri sa paa, i-massage mo ng madiin papunta hanggang doon sa gitna ng talampakan. Ito po yung lung area. I-massage mo yung kanyang itong uka dito sa may lalamunan. I-massage mo papunta doon sa gitna buto ng yung dibdib, yung sternum. I-massage mo pati yung dito sa clavicle, yung pagitan ng yung balikat, merong uka dyan. I-massage mo yan, tapos pinipikpik mo yung gano'n, tinatapik-tapik mo yung balikat niya, nare-relieve yung asthma attack niya. I-massage mo rin yung bandang harapan ng kanya, di ba, ito yung talampakan, opposite that, at tawag doon yung dorsal aspect, the top of the feet, ito yung kuko mo, di ba? I-massage mong pababa yung dorsal part ng iyong paa, no? Malaking tulong po yan. At ito pa, ang gawin mo, maglagay ka ng mainit na tuwalya sa dibdib. Gawin mo to 2 ulit sa araw. 2 tuwalyang makapal, tupiin mo siya, isoak mo sa kumukulong tubig, pipigain mo siya, ibalot mo sa tuyong tuwalya. Iyon po ay hot pack 'yun, no? Ito po ay malalaman nyo dito sa ating aklat ng water therapy, no? Magpakulukay ng tubig, mainit na tubig, ilublob nyo yung hot towel, yung towel doon, pipigain nyo, ibalot nyo sa tuyong tuwal, tapos idampin nyo sa kanyang dibdib, babaklas yung emplema, gawin nyo to twice a day. Tsaka yung exercise, no? Yung hinga na sa 10 to 15 minutes na kung wala kang atake, 4 na ulit maghapon, umupo ka na, relax sa isang upuan, tapos may unan sa likod. O kaya huminga ka ng inhale, tapos exhale, pagka pumasok ang hangin sa ilong, i-hold mo muna. Pag nilalabas mo yung hangin, pabilog ang iyong labi, ganun. Pabilog, parang iniihipan mo yung lobo, pasok ang hangin sa ilong, parang binubuga mo, merong straw, parang ito po yun sa pamagitan ng straw, parang tila ba bumubuga ka sa pamagitan ng isang straw, yun, ganon, utay-utay lang, ang pagdagdag ng pagbuga, yan po, pampala, nare-relax po yung inyong ang inyong baga, gawin nyo to, no? So, inuulit ko po, Thursday, tomorrow, 1 to 4, punta kayo sa Lagman Building, room 315. May seminar time, water therapy sa inyong hika, mga madaling mapagod, sa mga diabetic na tumataba, no? Arthritis, sakit sa puso, mga lagnat hanggang sa cancer, ano magagawa ng water therapy at massage, no? Herbal. At meron kayo mabibiling libro natin, yung water therapy, 750, at sa ating Health and Home Magazine, 1,082. At meron po kayong libro ng bibigay namin sa inyo itong tinatawag po natin kasaysayan ng pag-asa. Malaking tulong po ito. Ito'y libre, no? Ito po ay anti-stress. Mabibili nyo yan tomorrow. Itry nyo rin po yung, alam nyo po ba yung dahon ng colitis? Ang pakuluin nyo po ng 10 minuto ang tinadtad na 5 mura ng tangkay ng kasamang bulaklak at dahon na 5 basong tubig.
Tapos sa matatanda, isang tasa apat na ulit sa isang araw. Sa bata, isang tasa apat na ulit maghapon. Ayan. Maganda po yan. Ito yung pampalabas ito ng plema. Malaking tulong. Ugaliin po ninyong makinig sa DWBL 1242 kHz 7:30 to 8 Monday up to Friday. Sa Facebook po, hanapin nyo ang Patnubay sa Kalusugan page. I-like nyo ito. Hanapin ako sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. I-click nyo po ang subscribe para mapanood nyo lahat yung series ng aking lecture. At ang mga ako po ay merong paaralan, Patnubay Academy sa San Juan Noveleta, Cavite. Kaya kayong mga taga-Kawit, Noveleta, Rosario, Cavite City, enroll nyo yung mga anak. Kami nag-offer ng kinder up to grade 10. Bukod sa kanilang academic knowledge, matututo sila ng mabuting kalusugan. Yan po ang aking paalala sa inyo, no? Ngayon ay dadako tayo sa food for thoughts. Nais ko pong i-share sa inyo ang mga taga Efeso chapter 4 verse 29. Ephesians chapter 4 verse 29. Huwag kayong gumamit ng masamang salita. Lagi niyong sikapin na ang pangungusap ninyo'y nakakabuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng mga nakikinig. Pinapakilala mo ang pagkatao mo sa pamagitan ng iyong pananalita. Kung ikaw ay pagalit o pabulyaw na nakikipag-ugnayan sa tao, lalayuan ka ng tao, iiwasan ng karamihan na lumapit sa iyo kapag ka ikaw ay nagsasalitang pabulyaw at pagkagalit. Ito po ang payo sa Ephesians chapter 4 verse 29. Huwag kayong gumamit ng masamang salita. Lagi niyong sikapin na ang pangungusap ninyo'y nakakabuti at angkop sa pagkakataon ng pakinabangan ng mga nakikinig. Sikapin natin huwag saktan ang damdamin ng ating kapwa. Dahil sa ating magagaspang na panalita, ang tawag doon ay verbal abuse. Yung mga katulong sa bahay, sinisigawan, sinasabihan mong tanga, minumura mo. Alam mo yung pagmumura, ito po ay verbal abuse. Masinisira natin ang kinabukasan at pagkatao ng isang tao dahil sa verbal abuse natin. Napapahiya sila. Maraming mga tao nagpapakamatay at pumapatay, nawawala ang tiwala sa sarili dahil sa ating verbal abuse. Kaya ngayon ang payo, sikapin na ang pangungusap ninyo'y nakakabuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng mga nakikinig. Gumamit ka ng positive word, encouraging word, tulad ng kaya mo yan, better next time, lesson mo yan, sa susunod perfect ka na. Yung word of encouragement, alam mo, tayo po ay kamay ng Diyos, tayo ay paa ng Diyos dito sa sanlibutan. Nire-represent natin ang pag-ibig at healing power na kung paano natin tratuhin ng ibang tao, yung pag-ibig at respeto. Ang sabi nga po sa John 13 verses 34 to 35, ang bagong utos nito'y binibigay ko. Kayo'y mag-ibigan, ano sabi? Mag-ibigan naman kayo sa isa't isa para makilala lang lahat ng tao, kayo'y aking mga lagad, kung kayo ay may pag-ibig sa isa't isa. Walang kwenta ang pagiging Kristiyano mo kung ikaw'y walang pag-ibig sa iyong kapwa. We are called to be agent of healing and support. Finally, sabi niya, all of you, be like-minded, be sympathetic, love one another, be compassionate and humble. At tapos-tapusan, kayong lahat ay magkaisang akala, madamayan, mag-ibigan tulad ng magkakapatid, mahabagin at mapagpakumbabang pag-isip. Kaya po sa Matthew 7, 17 and 18, gayon din naman ang bawat mabuting kahoy ay nagbubunga ng mabuti. Dapat tapat ang masamang punong kahoy ay nagbubunga ng masama. Ang punong kahoy ay nagbubunga ng masama at ang masamang punong kahoy ay nagbubunga ng mabuti. Sa pamamagitan yung mga corrupt word, abusive word, ito po yung foul na pasalita, nabubulok ang pagkatao mo, nabubulok ang pagkatao ng ibang tao, pero ang salitang mabuti na ito'y punong-puno ng kahabagan, you are very gracious, ito po ang sabi, ito'y nagbibigay biyaya at nagbibigay ito ng lakas ng loob sa mga tao. Kaya inuulit ko, we are God's hand and feet in this world. We represent God's love and healing power. We are called to treat each other
with love and respect. Magandang umaga po. Ako po si Ma'am Rose na nagpapalat, nagmamahal. Nawa po ang pagpapalat patnubay na Diyos sa sumatin sa buong maghapon.